Hello po, good morning, good morning, good morning. Good morning, everybody. Everybody say hi. Happy Sunday po. Happy Sunday sa lahat na nasa US. Happy weekend. Sa amin dito, Lunes na. Wala pang ligo. Ano? Wala nga ako. Ano oras na? One na ata eh. Ay, grabe si Kuya Romel. Happy Sunday, Kuya Romel. Hello, Kuya Romel. Happy Sunday. May tulog Ate, ka ano pa, pa? Kuya Romel. Magtutulog na pala. Happy 12. Sarap ng ulam namin. Tingnan nyo na lang sa vlog ko kasi sa vlog naman. Malunggay. Malunggay, pansan. Malunggay ng kapitbahay. Mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako? Malapit ng mabutas ang Tamsakdan ni Kuya Romel. Kuya Romel, may tulog ka ba, Kuya Romel? pero mahirap pa rin tayo. Walang makain, walang tirahan, hirap pumanap, mapagkakakitaan. Bakit? Oh, mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako? Malapit ng mabutas ang tsinelang. Okay na yan? Pero mahirap pa rin tayo. What's up? Two viewers, hello po. Akala ko yung ginala na ano. Yung microphone. Pero ba yun? May gano'n sa boka. Ano? Three viewers, hello. Wala mo rin. May pagkakal. Hello sa tree. Good morning. Kakagising ko lang. Off mo ngayon, Kuya Romel. Happy Sunday. Happy Sunday, everybody. Everybody say. Tingnan natin yung niluluto ni parang Jason PD. Ha? Tan-taran. Papunta na kami dyan. Ala. Tingnan nyo na lang yung full video nito sa May tao, may tao. sa vlog. Munggo. Munggo. Munggo bulat ka.
bago. Mi! Mi! Ami! Hello po. Mi! Alayo mo. Hello. Wala malambot na. Malambot natin ngayon. Ay, sorry. Kasi settings. Hello sa tree. Hello. Kuya Romel. Kuya Romel lang. Off ata ni Kuya Romel yung Ano po sa viewers natin? At maganda na yung panahon ngayon dito. Oo, mainit na. Kaya medyo maaliwalas na din. Maaliwalas ang siguro ano. Grabe yung lango. Paano ba nakapapasok dito? Ano to ma? Alin? Sinaing? Ito. Oil. Wala po. Andun sila sa live ni Kasani Parson. Ay, Kuya Benji! Hello, grabe si Kuya Benji. Wala talagang tulog, Kuya Benji. Ay, live pala. Nag-live daw si Kasani Parson eh. Yung iba naman nasa premiere ni Mrs. Canoli. Kuya Makbal, happy Sunday. Waalaikumsalam, Benji. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kuya Makbal, Kuya Benji. Grabe talaga si Kuya Benji tsaka si Kuya Romel. Yeah. Mga walang pahinga. Kuya Makbal, happy Sunday. Ako din kagising lang. Nagkape ng kopi ko. At tinuturuan ko na si Ami kung paano magano ng vlog. Monday na sa amin. Monday na sa atin, Kuya Kuya Makbal, sa kanila Sunday. Ayaw ko nung kamasok ng Hello.
Assalamualaikum. Hi, Kuya Eman. Hello. Kuya Eman, hello po. Magandang tanghali, Kuya Eman. Kuya Benji, Kuya Romel. Hello daw po. Sabi ni Kuya Makbay. Ay, si Kuya Ruben. Hello po, Kuya Ruben. Dito na naman tayo. Hello po, Kuya Happy Romel, Sunday Bukon. po dyan, Magandang Kuya araw. Ruben. Sa inyo po. Kuya Romel, Kuya Eman. Hello po. Luluto pa lang po ng pananghalian. Si paring Jason. At yun, pasensya na po kagabi at bigla kaming biglang na-end yung ano natin. Yung live natin kagabi. May nahuling magnanakaw. Kagabi, bigla kaming nag-end kasi Nilabas ko eh. Yung magnanakaw na yan nahuli, ilang gabi na akong napupuyat niyan. Pinagmamasdan ko kasi nakikita ko dyan mga alas 2 ng madaling araw dyan sa harap ng tindahan. Eh lagi kong gising kasi yan mga oras na ano kasi lagi maulan, yan ang oras ng mga nakawan. at yun na. Umakit ako dyan sa slab, pero hinihintay ko sila na pumasok sa tindahan kasi di pumapasok eh. Kasi pag pumasok sila, alam na mangyayari sa kanila kasi trespassing yun. Buti na lang, kabilang bahay pumasok, yung nahuli. Yun ba yung nakatambay sa harapan nyo? Oo. Ano yan eh, tinatry lang namin anuhin eh, pero ano, nag-e-end kami paggabi, di ba po, parati kami nag-live paggabi, yung nag-e-end kami kasi nga, ano, tinatry kasi namin hulihin talaga. Kasi ilang gabi na rin talaga, nung nakaraan pa yan pa, ay Ate Margie, nung nakaraan pa talaga yan, ano eh, pinagmamasdan ni paring Jason. Baka tulog pa si Ate Cherry. Nasa church ata si Ate Cherry. Ay, nung kagabi pa pala yun. Baka natutulog. Pag pumasok parang Jason, bigyan mo ng tingga. Wala kaming tingga, Kuya Ruben. Meron kami, Jolen, Holen. Ay, Buti na lang, sa kabilang bahay nahuli. Tulog na tulog yung mayari ng bahay. Inakbangan pa nga raw yung matanda. Buti na lang yung babae nagising. Dala na raw yung wallet. Yung nangyari, kahapon pala ng umaga, yan parang yung nag-deliver ng bigas. Doon sa Oo, nanakawan kasi niya. alam niya na nagparilis bagong rilis sa bangko. Tapos, siya pa nag-deliver ng bigas, natanda na may pera. Hello, Margie. Yung alahas, Labis na nasa bulsa na. Yung wallet, dala na yung wallet eh. Alam ko nga na may pera. Marupit na. Yung kaya kami biglang nag-end. Kasi Kasi, nagla-live, inabot kami ng madaling araw ng live para di makantukin. Yung pinagmamasdan ko sila, dalawa yan eh. hindi, Dalawa grupo yan sila. Yung side job yun. Kuya Ruben, ano daw po kasi, nalaman na kasi dito di ba uso yung mga bangko na umuutang sa bangko. Yung nagpa-deliver ng bigas, yung nagnakaw mismo, yung nag-deliver ng bigas. Kaya medyo nakita niya yung loob siguro ng bahay kung saan pwedeng dumaan. Yun. Good morning paring Jason. Happy Monday po. Happy Monday, Kuya Alfredo Lipa. Hello sa 10. Yun po. Yung nangyari kagabi. Ay, Kuya Bern, hello. Magandang tanghali po dito. Mahirap sa akin. Pakita mo sa kanila yung niluluto ko. Wait lang. Ay, Hello si po sa Kuya. lahat ng may viewers Ay, Kuya natin Rene. Ate Hello, Kuya Margie. Hello po. Pakita ko sa inyo yung niluluto ko. Pero sa full video yung vlog. Kasi naubo-ubo tayo. Pakita mo nga. Good noon po sa inyong lahat. Wait lang. Gagalaw tayo. Atras tayo. Makita namin. Napakasarap nito. Ay, kaya ba? Kita ba?
Yan ito kasi ma'am. Ay, wait lang. Mm. Kuya Rene daw, sabi ni Pula. Tingnan nyo na lang sa full video ng ano. Kuya Benji, hello daw po, sabi ni Pula. Kuya Rene. Munggo. May ano siya, may walang dahon ng ampalaya. Nilagyan ko na lang ng laman ng ampalaya. Tsaka, Tapos may ano siya, may buto-buto. Mm. Habang pinapakulo ko yung munggo, pinapalambot, isinama ko na yung buto-buto sa pagkulo. okay na ba Tapos, yung V8? Sabi ni Kuya Benji. May ano pa oh. Dahon na lang na malunggay, walang sili. Ba, Masarap napakasarap. ang dahon ng sili dun. Ayun. Saan tayo? Ay, Kuya Ruben. Kainan na, Kuya Bern. Luto na ang munggo ni paring Jason. Pakukulin ko pa. Papakuliin pa po ng kaunti. Yung gulay, lulutuin. Oh, atras lang tayo ng kaunti. Medyo ano. Ay, ang ulo. Yun nga po yung ano, yung kagabi. Tapos anong oras na din kami nakatulog kagabi? Anong oras ba tayo nakatulog? Alas 3? Mag-alas 4 nga pala. Okay, okay man siya, kuya. Oo nga. Kaya lang patulog na ako. Patulog na ba si Kuya Bert? Sipi ko pala ang pasaway. Ah. Yun nga po yung kagabi. Grabe. Mga silent viewers na naman si Ate Cherry. Ate Ate Cherry, Cherry. pasok ka po. Ayun nga, Kuya Benji. Nag-hi na ako kay Kitty kanina. Dumalaw sa amin. Dumalaw. Kuya Rene, hello daw po. Sabi ni Kuya Ruben. Kuya Bern. Sabi ni... Hi daw, Kuya Rene. Sabi ni Kuya Bern. Yung kagabi, yung magnanakaw is... Hindi ko alam kung kinuha na. Sobrang nakakalungkot kasi yung magnanakaw na po yun is ano, minor pa. Yun yung nakakalungkot. Alis kami guys ni Bong, bili pa lang ng lutuin. Nakaigib na kami. Igiban. Marami lang ninakawan yan. Ay, Hindi lang yan ngayon nahuli. Marami na siyang case nahuli. alis muna daw. Sige Ate Margie, ingat po kayo ni Kuya Bong. Matanghali na. Hello Kuya Ruben. Hello daw pula. Yun yung nakakalungkot kasi yung magnanakaw na nahuli kagabi is minor. Pero yung minor na yon, sobrang iba-iba kasing ano na barangay ang ninanakawan niya eh. Siya din yung nagnakaw sa school, sa school ko dati. Yung nakakalungkot eh. Kasi ilang beses na yan pinagbigyan kasi minor pa. Pagkaasa clinic si Cherry. Bumabalot kina Kuya Benji kahit wala si Ate Cherry. Ate Margie, napanood ko ang vlog mo. Alamig. Bibi! Bibi! Alin ka na? Bibi, bili ka nga muna ng ano? Wala ka ganun ka na. Bili ka nga ng ribs. Yung pork, sabi ng pork. Medyo dagdagan ko ng tubig. Sobrang lapit naman. Na ikaw ang bibigyan. Bakit man iba sa gawin? Sarap na niya pala mga tinapay. 12 viewers, ano po. Balik tayo sa tarpaulin nyo ni Kitty. Anong niluluto mo pa rin, Jason? Munggo po, Kuya Rokin. Munggo, napakasarap. May buto-buto. Diyan mo na. Diyan mo sa alkansya ko. Kuya rin eh, na ano kagabi, nakatawa ginawa ni Ate Margie.
Hi, Kuya Roque. Hello. Pag may nararamdaman, check up agad. Masa si Ate Che? Ate Che, labas ka Ate Che ngo. Nandiyan. Nang-aasar na naman si Kuya Benji. Natulog lang muna nga Kuya Benji kasi nahihilo-hilo pa si Ate Cheng. Pula na, ayos mo na, sagot. Yung ano daw Kuya rin ang problema dun sa ano niya, yung cellphone. Hindi daw yung bagong bili niya. Ha? Yung cellphone na ang ano, Problema. problema, hindi yung binili niya. Okay na. Mm-mm. Wala si Ate Cheng, patulog na ata si... Ay, ano na, midnight na sa kanila. Siguro. Mag-midnight na din na. Pero gising na gising pa rin tayo. Hindi ko muna kada. Kasi kakain. Makakausap mo sila? Oo. Mamaya-maya na. Kasi ako yun. Naliligo ako. Sabi ko na siping niya. Yun daw ako rin eh. Baka nag-mute sa siping niya. Maaga pa kina Ate Cheng, baka naghapunan. Ay. Yun naman. Baka nag-dinner po sila Kuya Bern sa labas. Ma. Si Ate Cheng. Kaya pagkakabili ko na. Dahil kumain. 13 viewers, hello po. Maaga pa sa kanila. Hapunan pa lang Hapunan. daw. Ayun, hindi pa lang ang kailangan mo. Hmm? Baka sa botika si Cherry bumibili ng tiki-tiki. Ang aga naman magtiki-tiki niyan Kuya Benji. 8:20 PM sa amin ni Ate Cheng. 8 PM pa lang, hapunan pa lang talaga. Wala si Bro Billy, marites na naman yan. Tawa tuloy si Kuya Benji. Ang aga magtiki-tiki Kuya Benji. Napilado ang dating. Baka ano, baka ferrous sulfate ang... Pero mo siya. Hmm? Hello, Ma'am Maria J. Good morning po. Ay, good noon sa atin. Ano ang aking nalaman. Nandun yung tatay yung ano ba? Ha? Nandyan? Kinausap niya ni Ate Mercy. Nandyan ba? Baka umalis na. Ang kausap kanina. Kano kasi yan gustong i-transfer sa amin? DSWD. Mga brother, pasok na kayo, sabi ni Kuya rin. Markada ko pa naman yung ano niya. Tatay niya. Hindi na ano lang kasi siguro Pero di naman yung kinukonsente ng magulang niya. Takot nga yan. maaga ba si Kitty dyan? Kanina po, Kuya Kanina, Benji. Maaga pumunta dito kasi tinanong, di ba nag-chat ako kagabi sa kanya kung lumabas yung kotse nila. Hindi naman daw. Nagkwentuhan nga kami kanina eh. Aga naman ng Munggo Jason, dapat sa Biyernes pa yan. Maaga daw para sa Biyernes yung Munggo. Oo. Nakalimutan kasi Kuya Bern nung Friday eh. Sa Maynila talaga, Biyernes lang sila nagmumugo. Maynila. Kami dito, kahit anong araw, pwedeng magmugo, pwedeng gabi. Kahit anong, wala ang pinipili ko, araw dito. Yung anak ko Lagi na nga, lang kasi papalit-palit, manok, isda, karne, manok, isda, karne. Munggo naman para may gulay, para yung mga bata magpapalit yung mga kinakain nila. Bro Benji, marites talaga si Billy. Asan si Billy? Wala pa si Kuya Billy, baka silent lang yan. Kasi hindi nagsasilent si Kuya Billy eh. Una, Ano ba yan? mm. Siram may tuyo. Tignan mo. Ano makakain mo dyan? Papapakin lang naman ni Ami yan. Hello sa 11.
Nasa. Amin, nasaan si Kitty? Hinahanap kagabi. Maulan kasi kagabi. Maulan po kasi Kuya Rene. Kagabi, kanina. Kanina maaga siya dito, nagkwentuhan kami. Nasa wallpaper na si Kitty Rene. Ma, Nasa tarpaulin ba, Kuya Ruben? Ipapatarpaulin daw eh. ma. GoPro mo. Palipad namin kayo. GoPro mo. Ma. Tapos yung lahat ng bag ko. Margie, pasalamat ka, ayaw magpakilala. Hello, Kitty. Maya-maya, tawagin ko si 40 Kitty. viewers, ang dami. 14 na ba tayo? Ay, ang dami. Ah! Bumibiling bata. Hello po. Ano? Ayan, okay na. At kain muna tayo. Pakain mo na, baby. Ako maliligo ako. Hello. Liligo ka ba? Ate Marty, hello, sabi ni Karini. Parang naaamoy ko yung totoong na kanin. Nako bro, Ruben, hintayin mo. Pagawa. Papagawa kong Tarpaulin sa feeding program mo ni Bro Benji at Kitty nandun. Ayan, Kuya Bern. Kasal. Kasal yarn. Yung tarpaulin. Oh, kunwari, nagulat si Kuya Benji. Lapit mo na sa kanila. Wait lang. Tapos na yung niluluto ko. Tapos na ba? Tawa tuloy si tumawa sa sariling banat si Kuya Bern. Oh. Wait lang. Ano ba yung Tapos na akong magluto. Tapos na akong magluto. Yan yung gusto Sa mga ko. mahilig nitong kumain. Ayan po. malap? Mm. Pero May ano, malunggay, may ampalaya, may buto-buto. may best version pa yan. Nilalagyan ng gata. Ginagataan. Mm. Natutuwa yung kanin ko eh. Excited talaga si Benji pag si Kitty ang pinag-uusapan. Mm. Maligo muna ako. Magkakatingga ka, kuya. Perfect partner. Iba ka talaga, Kuya Born. Sabi ni Kuya Roque. Magkakatinggayan si Kuya Benji. Siyempre, lalagyan ko ng sili. Yung akin. Pati din yung ako. Kaya nga, dyan na. Haluin natin. Kain na tayo. Maribos ako. O sige na, tama na. Ayun, saan na natin tayo dito pwesto? Hanap tayo magandang pwesto papunta sa labas. Ayan. Tingnan nyo, mamaya, dyan yan sisilip si Kitty. Parati dyan yan sumisilip eh. Patayin mo na yung TV. Hinaan mo yung TV Tuloy-tuloy yung kain. para kumain. Andyan yan sumisilip si Kitty eh. Parati yan nandyan eh. Hintayin mo kuya. Unham. Yari siya kay Rambo. Rambo. Ay, pasensya na po. Kinikilig si Kuya Benji. Pero pasensya na po na wala yung internet bigla.
Okay lang basta mamatay, basta sa piling ni Kitty. Kuya Romel! Ayan at luto na. Walang mamamatay. Sila Kuya ang mga Romel. bata ko na yung anong kumain na dito mo. Siyempre, yung sa amin ni Abi. Ma'am. Hindi, baba ka muna dyan na. Kita lang ako. Masando Upo ka ka lang. lang ma. Huwag kang mag-alala bro, Benji. Nasa likod mo kami. Lahat tayo nasa likod ni Kuya Benji. Ma, Kita lang sandukan siya. mo. Ay. Hindi. Ay. Wala nga akong i-record kita. Wow. Ikaw. Hindi. Hello po. Bakit ako ti Margie? May kaagaw si Brujo. Wala si Kuya mo. May kaagaw daw si Brujo. Kanin. Okay. Kain po tayo, kain. Munggo. Kain po. Wala si Kuya Hawk. Ilang days na rin si Kuya Hawk wala. Ano ka nun? Halagang 190 na ulam. Abot na mamayang gabi. 190. Hmm. Ang ano natin is walang 200 eh. Ang per day na ulam. Ang ulam natin walang 200 per day. Pero maghapon din. Sarap munggo at pritong galunggong. Wala eh. Wala pong galunggong dito. Sobrang ano. Hirap hanapin. O baka hindi lang talaga ano. Mahal po ang Ano sa kamay ng kanila? Unahin mo muna sila. Maligo muna. Hello, sabi ni Kuya Benji. Hello. Hmm. Unang subo sa amin. Sige po, ito sige yung po. may ano, yung maanghang. Manghang. Joshi, kunin mo yung kanin. Ano kayo mo sila na? Kain po. Sabi ni Joshi, ma. Kain. Hindi. Ano mo? Saan mo? Anong ganyan? Dali na nak. Oh. Ay, ganito. Huwag mo yung kanin si Lola mo. Hindi. Video ko talaga. Ano sa buras sa amin? Hmm? Buras sa amin. Dito sa lababo. Listen na. Yan.
pagkain ni Papa. May gamit. Hello po sa 11. Sir Ruben, baka naman. Ay, wag na po Kuya Rene. Wag na po. Hi Kuya Maki, hello. Mafios. Hello Kuya Maki. Magandang tanghali po. Munggo po. Ayan po yung pamangkin ko po na ano. Hi ka Joshi, hi. Ayan po. Ano na yan sa akin eh. 4 years na sa akin. Ako ang nag-aalaga. Kaya kami, ano kami dito eh. 5. Si Papa, ako, si Jason, si Haley, tsaka yung pamangkin ko. Ha? Si Lolo nga, kasap si Lolo. Six tayo. Kahit lang tayo kung six. Pwede ba? Six, six. Akong six. Kasama yung sinabi. Bisitahin natin si Nanay Mama. Bakit si nanay, ano na siya? Diba? Bakit ano siya? Papagpal. All, matanda na kasi si Nanay eh. Nag-iis na. Mahina yung bones na ni Nanay. Isa daw na. Kaya natutumba si Nanay. Nagmamarites. Kamukha nyo din yan, boy. Opo. Nagmamarites ata. Sorry muna, Kuya Rene, na-restrict account ko sa Google. Bro Benji. Hello, sabi. Ay, tumatawa si Kuya Rene. 2 days na. Okay, Kuya Ruben, wag na po. Okay lang po, wag na po. Kwentuhan lang, tapos ano, ayun no. Munggo. Gusto lang talaga namin ibida yung ulam namin na munggo eh. Yan yung paborito yan ni Hailey eh. Naku bro Ruben, kung ano-ano kasi subscription mo. Sabi ni Kuya Bern. Ano-ano ba subscription niya? Makasubscribe sa video. Ha? Okay lang po Sir Ruben, sabi ni Kuya Ren. Sobra-sobra na din po ang naitulong sa amin ni Kuya Ruben. Off cam. Kain na po, kain muna. Ikaw Yuna, kumain ka na Yuna? Ano ulam mo? Wow, sarap. Natin nga pa ng orange. Opo, si Papa mo papalutuin natin. Asan yung bili? Kain na, kain na. Fiesta. Sa fiesta po. Ilan? 5 yan eh. Alam mo. Dali na tayo ng lamang. Oh, grabe oh. Paano ba yung nakakapasok dito? Sa Korea. Hello po Sir Ruben. Alam ko na yan amin. Nagbukas ka ng tindahan, Kuya Rene. Nakita mo yung kamay na to. Holiday dito eh. Walang pasok ang mga bata. Kaya nga Kuya Bern. Aminado si Kuya Ruben, madaming subscription. Yung tutanggal mo, ano, Alin? yung ano, Alin? Yung totoo? hindi yung lalabas. Hello sa 12. Ako puro games lang buy ko. Ay. Maki, hello daw po. Sabi ni Kuya Ruben. Semba! Semang ulo! Nako, tinigil ko na din yan games, bro Benji. Ay, opo, ami pintura ako ng bahay namin. Ay, grabe naman ang talent ni Kuya Rene. Nagpipintura. Kami yung pintura dyan, nag-aano siya, oh. Hindi naman ata pintura yung nilagay dyan kasi ng kapatid ko. Parang ano yan, eh. Skim coat. Skim coat, yung ganyan. Tapos ano, nagtatanggal siya. Parang chok. Kaya isa din yan sa ano eh. Ngayong bago mag-Christmas ata tatanggalin namin ni Parang Jason. Kasi isa din siguro yan sa nagpapabahing-bahing kasi. Nagtatanggal siya eh. Bro Burn, hello daw po sabi ni Kuya Maki. Kaya si Kuya Billy, baka tulog pa Kuya rin eh. Bro Maki, hello daw. Din daw po. Uminit na dito, medyo maaliwalas na.
Kain ka na, Joshi. Mamaya ka na mag-play-play. Andyan si Billy kanina. Ay, nandito ba si Kuya Billy? Ano? Kain mo na tayo. Ay, maligo ako. Nag-ayos lang ako. Malimutin ko mag-brush. Pahinga muna, 2 hours. Ay, sabi ni Kuya Rin. Nandyan si Billy kanina. Nagmamasid lang sa gilid-gilid. Nagmamasid ba? Yung langaw, oh. Baka hindi kasi yung ano, ma. Hindi ako magaling mag-ano. Tira na yun nga. Kaya na yan. Baka nagtampo yun. Inaway mo na naman, no, bro Rene. Inaway mo ba Kuya Rene? Si Kuya Billy daw. Kain mo na, anak. Kumain mo. Yun lang, oh. Naka-tune in nga kami kanina sa live ni Kasani Parson. Hindi, oh. Sorry naman, Kuya Rene. Dito ko magkapatayas. Ang idol ko dito. Sa Hunter, ano? Andrex. Huntrix. Tawa si Kuya Romel, eh. Grabe. Ma? Kulang sa pansin yan. Ma? Basta makakakain. Ba ng mga shirt, ma? Ayaw. Ba ng mga shirt? Nanap ang bahay? Ma? Ma? Oo, sa Christmas. Lucky color sa bahay rin eh. Red, yellow, green. Sabi ni Kuya Benji. Red ba? Red, yellow, green. Sabaw. I-mix mo na lang. Wala namang sumaw kasi. Mix mo na lang. Sarap. Masarap ba, Bebe? Favorite yan ni Bebe. Huwag niyang magilid yung mga gulay, ah. Bro Billy, asan ka na sa Megaran eh? Maghuhula ka ba, Benji? Ma? Wait sa loob muna ako. Ay. Ma? Ang mas masarap yung ano. Chicharon. Pwede pa yun nasama? Oo, mamaya. Pag na ano, o kaya next time. Kasi hindi natin nasabi kay Papa mo yung chicharon eh. May Chinese ako tito eh. Kaya pala manghuhula si Kuya Benji kasi may Chinese daw siya na tito. Nagpipintura. Maulan sa labas. Ay, maulan. Dito, Kuya rin yung okay na yung panahon. Eh, tignan ko pa yung weather. It's Sunday. Okay na yung panahon dito, Kuya rin eh. Medyo mainit na sa labas. Pero sana wag nang umulan. Sana wag nang umulan kasi ang daming labahin eh. Yung may sun, this is a sunny day. Sunday. Ah. Ayun yung pamangkin ko late magsalita eh. Ma? Bakit tutanda na sila? Pero ikaw na ang ano? Na ano? Ubus na. Dali na. Pagkain. Lapit-lapit mo yung plato. Para hindi matapon yung kanin. Umupo ka ng maayos, Joshua. Ma? Ma? Pa. Bakit si Joshua maluwag na siya pero yung boss niya, di ba nag-ano? Oo, pero maano din yan. Pag medyo mag-grown up Siya na kasi si sakit. Joshua, Siya sakit kasi. mag-grown up na yan, okay na yung salita. Okay na, di ba yung salita niya kahit pa paano? Yun na ngayon, 6, para ano? Kami, galing Bicol na Bagyo. Kami sumalo ng Bagyo galing Bicol. This is a bagyo. Nung sobrang ano, lakas lang hangin kuya rin itong ano, tapos ulan. Yeah. Yun, papunta pala yun ng Cebu. Ma? Bibili tayo ng... Papuntang Cebu pala yun yung ulan nung nakaraan, si Bagyong Wilma. Yun, masino siguro. Yung bagyo, di ba, bebe? Oh, nandito para... It's
sun. Wala na, pumunta na ng Cebu Is, yung ano. is sun. Palitan is rainy plus. Matapos lang Sun rainy. is rain. Susunod dito na. Wala, kasunod. Kanyan, rain. Tama. Tama. Hailey, pakain naman dyan. Yayain mo sila Hailey kumain. Paubos lang ako yan rin eh. Yan, paborito niyang gulay yan. Tsaka yung ano, So for favorite ko, yung ano yung kamoting, ano, dahon ng kamoting kahoy. Yung balingoy. yung ano, Laing. Laing. Yan yung mga kinakain niyang gulay eh. Munggo, ano, balinghoy na ano, dahon, tsaka laing. So Yan. ano, di ba, kangkong? Kangkong din. Oh, next time magkakangkong tayo. Chicken lang. Yes, yun. Yung may sabaw. Isda, yun ang ano. Ano? Lucy. Lucy. Lucy, ano mo? Gulay. Kulay ha, Yoshida. Chicken yan? Ato, bet. Sarap yan. Opo, kuya rin. Hello po sa Nan. Pasensya na po, naliligo pa po si parang Jason. Init na eh. Kasi kanina pumunta doon sa ano. Ako man. Pumunta doon. Medyo may kalayuan kasi ang pinapamilihan dito ng ulam eh. Ako man, sabay na mo. Ako, dito. Medyo malayo. Doon pa sa crossing, ilang ano pa eh. Ano, bago pa. Hello sa 8. Ulam kanina, Bicol Express. Wow, kuya rin eh. Yung paluto ko ngayon kay paring Jason yung Bicol Express. Bicol Express na walang alamang. Allergy kasi ako sa alamang eh. Pero dati yan, inuulam namin, nabuhay ako sa ganyan kasi sobrang mura lang ng alamang. Dati allergic. ginugutom naman ako sa kwentuhan niya. Mami na ako allergic. Pakbet Hailey masarap. Ay, pakbet. Oh, masarap din yung pakbet. Mami na ako allergic ice. Luto na ba yung pato mo pang ulam? Ipos bago pa kulong gatan, hindi na. Yung Bicol Express walang alamang. Ha? Ano na po ako sa alamang eh. Nangangati. Nagpapantal. Yun. Pero dati nabuhay ako dyan sa alamang na yan. Kasi sobrang mura. Yung nakabalot dyan, naka-plastic piso lang niya. Tapos kinigisa lang yung nanay. Ate, ito kati. Anong lasa ng crab? Crab? Hindi ko. Yung crab din, isa din yan. Naku, grabe ang allergy ko dyan. Halos di makahinga. Tsaka hipon. Ito ko crab, ulam. Natry ko na yung crab. Hindi ko alam na allergy ako dyan eh. Nung pumunta nga kami ng Mindoro. Yan yung pinaulam sa amin. Hindi ko talaga alam na ano allergy ako dyan. Isma? Mama ko nagluto, sabi ni Kuya Rene. Bro, maka sa 24 papato ko. Sa 24 bago. Yung masarap yan, yung ano, Facebook ko. adobo sa gata. Nag-school na yan si Hailey. Opo, Kuya Ruben, ano na po siya, grade 5. Grade 5 na po. 10 years old na po si Hailey. Nagano pa siya ng kanin eh. Nagdagdag siya ng kanin. $24 na po yan. Ito yung alaga ko, grade 1. Wala bang madali. Kain na. Upo ka lang na maayos. Si Ate Hili, oh, kumuha na ulit ng kanin. Ikaw hindi pa nauubos. Ayusin yung kain. Ilapit natin. Ito dakon. Si Ate Hili, ang dami na nakain yun. Kami magluto, buo yan, luto sa tuba. Kami kuya rin eh, halos ano eh. Yung pato pinakaano namin kasi depende sa pato kung ano, kung medyo matanda na. Pag medyo matanda na, tinatanggal yung balat niyan dito sa Ami Ramos Official TV. Si Kuya Benji eh, naku Kuya Benji talaga. Hindi ko alam yung reaction kayo sa'yo Kuya Benji. Ito lang. Ramos TV.
Pinaalala mo po Kuya Benji? Hindi pa nga eh. Hindi pa nga official Ayun TV. na lang ma, Ami Ramos TV. Ay, umuo ka naman kay Kuya Benji. Si Bebe, sinuportahan pa talaga si Kuya Benji. Kinakabahan tuloy ako sa ganyan, Kuya Benji. Nape-pressure tuloy ako. Tawa tuloy si Kuya Bern. Ah, Ano, mama? Ma! Kuya Benji! Ma! Ang bibidyoan mo, loloto. Yung kay Kitty, ano ba bro Benji? Grabe talaga si Kuya Benji. Naiiyak tuloy ako sa iyo Kuya Benji. Nape-pressure na di ko maintindihan. Ma! Tawa tuloy silang lahat. Ma! Kala ko pa, ito yung rock yun. Pili ko, ito. Bebe, bilis na Bebe. Hindi ko gusto yan. Tayo na lang tayo na lang yata nandoon nun eh. Approve pala kay Hailey. Approve. Nag-ano din yan Kuya Ruben. Nag-YouTube din yan si Hailey. Puro mga ano. Puro mga... Asan na ba yung ano mo Bebe? Patingin niya yung cellphone ko. Nag-YouTube din yan. Pero puro mga emoji. Patingin nga ng YouTube niya. Upo ka Joshi. Magic cat. Upo ka muna. Aileen emoji cat ala. Tapos Christmas na. Christmas na ba? Napalit ka na Malapit naman. na yung Christmas kaya yung binago ko na yung profile ko. Para Kitty Fernando Official TV. Tinanggap mo ng Fernando? Ah, grabe ka talaga Kuya Benji. ayoko na. Hindi ako siya. Ubusin mo yan. Hindi na ako. O sige, hintayin mo si Papa Jason. Hey, masarap diba? Sabi mo favorite. Hindi. You are locked in jail for 5,000 years. Ito yung Sana All Benji. Ah, funny si Bro Hook. Meron din ba YouTube yung para sa mga bata? Sa YouTube, hindi ko alam. Ito yung ano ng anak ko po, Kuya Ruben. Tingnan niyo po. Dito, ibalik na din ko. Ayan o. Umawa din siya. May 428 subscribers na siya. Ganyan po yung mga ano niya oh. Yung mga upload niya, mga edit na mga ano. Mga emoji. Siya yung gumagawa niyan po. Medyo okay yung views niya. Hindi ko rin alam na ano. Siya lang yung gumagawa niyan, Kuya Ruben. Ayan po oh. Puro mga pang ano. Sabi ko sa kanya, wag lang, ayan yung pati yung kay Idol Japper, oh. Kinuha mo din. Hindi siya, sabi ko sa kanya, wag mag-ano ng mukha niya kasi baka gamitin sa ano eh. Ayan, oh. May 2K din na views. Ayan po, siya lang nag-edit niyan. Siya lahat yan, nalaman ko na lang, madami na siyang subscriber. Okay, go. Gusto ko. Pero ano po siya, hindi sa YouTube Kids eh. Dito rin sa ano eh. Ma, gusto ko makakuha ng 1K subscribers. Please! Konti na lang, 428 na oh. Gusto ko makakuha ng 1K Na, subscribers. natarawa ko sa ano description niya. Tingnan niyo po yung description niya. Hello, I'm Hailey. My real name. Thanks for subscribe to me. I want to be famous. Please subscribe to me. Yun yung ano niya eh. Siya lang yung gumagawa niyan. Ito nilagay niya yung ano niya, yung ano ni Papa niya sa ano niya eh. Sa profile niya. Pero yung ano ko lang, bilin ko talaga sa kanya. Huwag ipapakita yung mukha niya. Kasi baka magamit sa ano eh, sa ibang site. Hindi ko lang alam kung meron siya dito ang mukha niya. Kasi sabi ko puro edit lang, huwag mo na ipakita yung mukha. Tawa sila eh.
nalaman ko na lang yan, nagawa talaga, nag-ano siya, nag-upload, pero yung account ko yung ginamit, kaya sabi ko kay Nene, sabi ko, Nene, paano ba to? Kasi yung ano, sabi ko, nag-upload siya, sabi ni Nene, ano, palitan mo na lang ate yung ano, yung yung channel mo, anuhin mo lang sa kanya. Ipangalan mo na lang. Kasi gumawa ko ng YouTube channel. Ay, yung account ko, pang nood-nood lang. Ayun, pinalit ko sa kanya. Yun, nung biglang umano yung subscriber niya. Dumami naman siya. Ang galing pala ni Hailey mag-edit. Yan po yung ano niya eh. Pero inaalalayan ko naman po siya tungkol sa mga ano, na wag talagang magpapakita ng ano, mukha. Kasi natakot din ako eh. Kaya nga po yung ano, katulad po kagabi na nakiusap akong wag ano, dalihin yung usapan dun sa ano. Hi Ma'am Maria J! Si Ma'am Maria J oh. Hello po, Ma'am Maria J. Magandang tanghali po. Amilapag mo channel niya, nakalimutan ko. Hindi ko alam, Kuya rin kung paano ilalapag eh. Siguro si Kuya Benji. Yung Magaling alin? yan si Kuya Benji. Yung alin? Yung channel ni Bete. Kain po Ma'am Maria J, yung ulam namin is ano, munggo. Monday kami nagmunggo. Ayun, medyo ano na yung munggo natin, malapot na talaga siya. Ito naman yung may sili. Kasi ano eh, yung mga bata kaya nag-aano kami, nag-separate kami ng sili. Kasi parang hindi talaga kompleto ang kain pag walang sili. Kahit pwede kita i-chat sa messenger. Sige po, ma'am. Ma'am Maria J, okay lang po. Ang bilis niya. Ay, masarap daw. Thank you po. Si paring Jason po nagluto niyan. Kaya medyo, siguro napapansin din nilang tumataba na ako. Kasi panay luto yan eh. Ano, tapos ka na? Hindi ka pa sa akin mag-high five kasi hindi ka pa tapos eh. Dapat tapusin mo muna bago ka mag-high Kaya five. sa akin nag-high five, mag-ano ako. Ganun. O nagkaganito sila, ganyan ako. Hindi pa mag-high five kasi sa akin kasi hindi pa tapos. Thank you so much po. Ano tayo? Kaya na tayo. Ayan na, hi ka muna. Ikaw, di ka pa maliligo. Mamaya ako maliligo pag ano na. Pagkakain. Diyan lang sa kinainan ni Bebe. Oo. Tinido. Ayun na. Wait lang, langaw. Wait lang. Lumapang kasi yung screen natin, sira na mga tinutulak eh. Mga tinutulak. Nasisira na yung screen. Alamid, hello ka. Diyan ka pa ba? Andito pa Hello ba po, kain po tayong lahat. Ilarit ko ba? Oo. At Sorry po, i-open mo medyo na lang yung ano. Asan yung atin? Medyo maalog. Ibaba ko ba? Iyuko na lang. Yuko na lang. Lalagyan mo ang kanin. Ay, sige. Yung ano, kung may ito to. Kain po, Ma'am Maria J, sa inyong lahat dyan. Kuya Ruben, Kuya Rini, Kuya Binti, Kuya Hawk, Kuya Born. Kain. Kuya Romel. Kuya Maki, nandyan. Kuya Maki, kain po. Dito na ako sa kinainan ng anak ko. Malapit din sa hugasan. Hello po sa inyong lahat dyan, sa mga viewers. Hindi ko napansin. Silent viewers. Hindi ko napansin yung sinain ko ng ano. Sisnoki. Sa amin may sili. Kailangan kasing sanayin yung mga bata kumain ng gulay. Hindi yung sila yung nasusunod. Dito ako yung nasusunod sa ano, ulam. Mama, Pinapaanod mo lang yung kanin mo sa ano, tubig. Nagano ko sa ano, pagkain.
Hello po. Stop! Stop! Dahil pagka-umunod, nalagay ko na yung kakanan din. Makain naman. Hmm? Kaya tayo. Ay, may message sa'yo si ano. Ay, nag-chat si Mama Reggie na mag-message daw siya. Tataba na to sa amin habang nandito pa ako, bang di pa ako bumabalik. Panayluto ako. Mama, comment! Saan na-open ka? Pero mo na ako. Pero, Go-comment ka? May nag-subscribe sa akin. meron. Salamat ka sa kanila. Subscribe. Bibi, ayusin mo nga yung ano, screen. Bakit? Pumapasok yung ano. Ibang direction ko? Kain po. Ano mo? Kain po tayo. Grabe talaga. Ilang sili ang inumin? Secret. Ngayon mo dun sa ano. Kasi nga, baka punta tayo ng Nabuha mamaya. O kaya ba to? Parang nag-comment na naman si Bebe. Si Bebe namin. Ay, Kain po tayo, kain. Okay naman. oo. Para Okay. Ayan na. Meron na lang sa akin parang Jason. Kain po tayo. Harap. Ay, Hailey. Ayan na si Hailey. Oh, nagpalit na naman ng ano. Subscribe, Dan Hailey. Thank you po. Grabe. Babalik tayo sa batang 90s. Thank you po sa inyo. Tignan mo naman. Yan mo dyan. Yan mo dyan. What? Magluto na lang. Sira po kasi Mama Reggie yung van namin. Magmumotor na lang. Sa bagay sa bato mayroon. Kain po. Mahuhulaan ko ba kung ilang sili ang ano mo dito? Matatry ko bang hulaan? Kung ilang sili ang ginamit mo dito? Try ko. Kasi kung nire-record ko, yun nga yung mga man. Punta lang sa ang screen. Ilan ako? Ano ba na lima? Init. Yung kami, Ma! Ma! Ah. May bus init. Sige na, kahit saan. Sige na, doon na. bago naman. Ayun na yung YouTube ni Hailey eh. Nilapag na ni Kuya Benji. Thank you so much po
sa pag-subscribe sa kanya. Ang bilis niyan mag-edit, maya-maya nakakagawa agad siya. Nung nakaraan yung na ano yung account niya kasi sunod-sunod yung edit niya. Sabi ko, ay yung upload niya, sabi ko, ano, maghinay-hinay sa pag-upload eh. Ang bilis niya mag-edit. Ang ano niyan. Kaya nga naayos yung cellphone na isa. At dati ito yung ginagamit niya eh. Kaya Hindi yung brown na cellphone. ito diba, yung cellphone ko. Yung brown ba? Nasaan na yung brown? Yung luma? Hindi, nakikita kayo. Ah, yung pinakaluma kong cellphone. Nakalimutan mo. Ate mo ito. Dandan. Ito. Natawa si Kuya Benji. Sunod-sunod talaga yan mag-upload. Na ano niya na, di ba sa YouTube may ano lang, kung ilang beses lang pwede mag-upload. Kaya ngayon, pinagbabawalan ko lang mag-upload ng ano niya, ng mukha niya. Nag-reply na ako rin ni kay Hailey. Na nag-comment ako. Gusto na nga niya mag-live. Pero ano, yung games lang. Kasi hindi pa siya pwede kasi ano, di ba 1K yung nagla-live? 1K ba? Ang dream ko, makaroon ng 1K sub. Malapit na yun. 480 na eh. O, nag-subscribe pa sila. 500 na yan. Para maging famous ako, agay kay Mango. Kanina? Si Mango. Si Mango? Karoon na siya ng ano, ng 10K subs. 10K subs. Aabot din yan doon. Basta ano lang. Pero, kahit nag-YouTube Hailey, yung pag-aaral Hailey, hindi yan inakalimutan. Dapat mag-aral mabuti. Kasi malapit ka na mag-grade 7. Medyo maano na yung pag-aaralan yung pag-grade 7 ka na. Medyo mahirap na. Huwag mo bukusan yung pag-YouTube na yan. Ang grabe yung pag-aaral mo. Ayun yung YouTube, pwedeng mawala yan. Yung diploma mo, di mawawala yan. Good afternoon everyone. Hi Kuya Jesus, kain po. Munggo ang ulam. Pwedeng manakaw yung channel mo. Pero yung diploma, di mananakaw ng kahit yung tao na. Parang ang konti pa talaga ng sili mo. Ganun po, Kuya Jesus. Sa inyong lahat, good afternoon po kayo lahat dyan. Grabe, nakadami na ako na ng munggo. Hello Kuya Benji daw po. Sabi ni Ma'am Maria J. Nabisi siguro sila ng Maria J ng mga nakaraang araw. Medyo busy nga ang mga taga-US ngayon. Nag-i-edit na ako. Kamusta po kayo, Ma'am Maria J? Kayong pamilya po. Kuya Benji oh. Ano? Comedy Kuya Benji. Maria J, inaasar ka. Nangaasar na naman si Kuya Benji. Yung Ma'am trophy Maria mo J. daw. Ano? Nakasar ko na naman Kuya Benji ah. Kaya hindi siguro pumapasok si Ate Cherry. Grabe talaga ang the best talaga. Bakit eh? Tuhod ko.
Si Rowelian Jesus. Huh? Hmm. Diba? Sabi. Si Ami at Tisa na magbibigay sa akin ng trophy ko. Ano ba yan? Si Kuya Ruel? Ay. Totoo. Ibigay niya. Ang pagmamahal namin ng trophy ko. Hindi pa rin nakakalimut si Kuya Benji. Grabe talaga. Si Kuya Benji, taba talaga ng utak ni Kuya Benji talaga. Wala pa yung tulog. Grabe Kuya ang Benji. Kain mo. Ini-enjoy ko pa yung ulam. Wala lang sana ko nabibili para ma-enjoy ko yung ulam. Masarap nga magkamay eh. Kaso hindi kasi maano yung bibig ko ng ano. Maria J, Ma'am Maria J, shout out daw po sa Kuya Rene. Nanonood ka ako. Hmm? Daily share mo lagi. Ayun na nga. May bibili na nga. Saglit. Saglit. Ganyan talaga pag kumakain kami namin ang bumibili. Hello daw po kaya rin sabi ni Ma'am Maria J. Hello Maria, tiwa sabi ni Kuya Nini. Uy. Ang kanin mo, kainin mo na. Nag-comment ako sa white ni Hill. Ay, salamat po kaya rin. Subaybayan niyo po yung magiging YouTube channel ni Ami. Tutoy, kanina ka pa tutoy sa kinakain mo tutoy. Nakaligo na ako, di ka pa rin tapos. Kami nag-comment ako sa white ni Hilly. Tingnan mo daw yung white mo, nag-comment si Kuya Rin eh. Nag-edit daw po Kuya Rin eh. Hindi pa sa mama na kulungan, nandun pa rin siya. Nandun pa rin siya. Yun pa rin? Oo. Alam ko, pag nakaw siya kasi, may sakit siya kasi, parang nakaw sa kanya. Kaya huwag niyong gagayan yung ganyan nagnanakaw. Para di makulong. Na-shout out na kita doon rin eh. Si Kuya Benji na yung nagsha-shout out. Sinabi ko sa anak ko, nag-edit lang muna daw po siya.
Ang bilis ng kamay niyan mag-edit. Halatang tambay sa ano eh. Mas gusto niya yung ano, hello sa 6, mas gusto niya yung YouTube kaysa sa TikTok. Ayaw niya yung ano, hindi siya fan ng TikTok. Kasi yung TikTok daw sumasayaw-sayaw eh. Upuan. Parang upuan, lagay ko dati. Kanin ma. Paparami talaga ng kanin. Ka? Ano maanghang. Kasi pa ako. Ano? Kasama mo si Cherry, Ma'am Maria Jane. Sabi ni Kuya Benji. Malayo ata sila eh. Wala, nakadami na ako. Ay, Ate Mayang. Kain tayo, Ate Mayang. Munggo, Ate Mayang. Dala mo yung kain. Hindi na. Ang hindi ako kaya pa. Munggo ulam namin, Ate Mayang. Mango! Mong gawin buto-buto. May ampalaya. May malunggay. Ay daw po, Ate Mayang, sabi ni kay Benji. Yung gano'n isang oras ka na nagmakain dyan. Ay, ang gagabi yan. Salamat sa inyo. Kain natin Mayang. Sarap pa naman yung luto. Ito isa sa paborito kong niluluto ni Jason eh. Munggo. Meron eh, good noon daw po. Sabi ni Ate Mia. Ayaw ko na. Ayaw mo na ba? Bebe nga, dami niya nakain ng bebe. Dami niya nakain. Masarap na. Lalo kung may chicharon yan. Ang gusto niya ng baby. Ano to? Okay. Yun na. Kung nanihintay niya eh. Si Charon, mas nilagay ka sa dito. Karni. Ayaw niya eh. Ayaw kasing bilhin yung ano. Yung chicharon na isa. Bakit? Kasi minsan ano yun. Kalabaw. Pagka na. 1, 2, 3, 4, 4! Nice. Nak! Nak! Bakit suyo ako, nak? Gabi? Lagyan mo ng tubig, oh. Nako. Pero may hi daw po sabi ni Ate Mayang. Obos na agad. Eh, wala na. Kukuha ako.
Ate Mayang, palitan mo yung ano mo, yung profile mo. So yun, isa pa na. Isa pa na. Pero Ben, hello daw po. Hmm. Masarap yan. Kung may celery. Sabi na Benji. Pwede rin. Mano po kasi ang celery dito, Kuya Benji. Walang celery dito. Walang celery. Nandun pa Meron sa dito yung ano. Ang isa. Kinchay. Ayan. Meron dyan. Pag Sunday lang. Isang one. Pag Sunday. Yung celery, mahirap hanapin dito sa akin. Kinchay lang yung meron. Ay, sarap. Pag Sunday lang ata, Kuya Benji, sa Saluan. Pag mga Busog na naman. Thanks God. Thank you pag Lord. ordinary day, wala. Pero pag sa Sunday, may nagtitinda. Simutin mo yan. Simutin mo yan. Simutin mo. Lahat yung kanin. Simutin mo to. Ayan o, pati yung kanin sa plato. Tingnan mo kami walang kanin. Ubusin mo yan. Ganyan pa kain. Opo. Ubusin yung kanin. Pinuturan ka ng tama. Sayang kasi Ubusin mo yung kanin. Bawal pinatira. Kutsara ang gamitin mo. Kutsara, kutsara, kutsara. Ganyan mo ah. Para lahat ng kanin makain. Ito, maanghang ba to? Oo. Ano hindi pa to? Alam mo yun. Lagay mo na yun doon sa ano. Meron pa. Kami, udaman ako si Ayun ba ga? nakikigamit lang na po. Kaya ginukontent. Ay, Ano? nakikigamit pala sa atin ngayon. Sabi ko, palitan yung profile niya. Sa atin ngayon. Kuya Roque! Kadalasan nilalagay. Kaon kita kaon. Ano yan? Ha? Alugbate. Bati. Ang nilalagay. Ayaw kasi niyan ni Ami. Hindi ko pa natry yung alugbate. Masarap Pero din yan. sabi ano yan? Ang ano, ang iba niya, pag naglalagay ng alokbate, yung munggo may sabaw. Hindi yan pwede yung alokbate ilagay sa ganitong yung papret kaya yung pinapalapot ko. Kasi ano yan, parang lalabas yung ano niya, parang laway-laway. Slimy. Mm. Gusto ko po kasi sa munggo ganito po yung pagkakaluto. Kasi natry na kami ano. Bumili ng Pero may mga nagluluto talaga na yung gusto nila sa munggo, yung may sabaw. May sabaw siya. Pero hello daw po sa natin ngayon. Kinakain dito yung celery vitamin. Kuya Benji. Kuya Billy! Hello po. Oh, ayan na si Kuya Billy. May kami galap shoutout. Kuya Billy, hanap ka Si nila. Kuya Kaim siguro nasa laot, no? Nasa cruise ship sila eh. Mm. Sobrang ganda ng December niya ni Kuya Jaime. Si Kuya Hook ang wala. Ilang days na si Kuya Hook Maria wala. Dolores, Kuya Billy, hi, sabi ni Ate Maya. 12 viewers, hello po. Kumain na po ba ang lahat? Ano po yung ulam natin? Thanks God, busog. Parang sarap talaga magpapak ng Ito na, marami pa doon. Kung gusto mo. Yung ulam kasi namin, pag magluto talaga, hanggang gabi na yan, para tipid sa gawa. Hindi, ang ano namin talaga, ngayon kasi medyo may kamahalan na yung mga binibiling gulay. Yung ano, is 200 per day. Nung nakaraan, 100 per day lang kami. Ito yung mga ano namin, binibili namin sa 100, ay sa 200 na. Pero hindi nga umabot ng 200, magkano ba lahat ng gastos mo? 190. 190. Ano lang to? Tipid budget, busog yung tiyan. Abot mo mamaya. Kailangan lang talaga ano, medyo, Ma-discartan mo lang oo, yung buhay. Yung iba naman kasi, hindi naman sa pag-ano. Yung iba, kasi yung baga di marunong mawak sa budget. Minsan, Kami, oh. yung ulam, dalawa-dalawa pa. 190, may karne, may gulay, may ampalaya pa. Saka nakabili pa siya ng ano, sibuyas bawang. Tapos, kamatis. Yan, tsaka ano, pampalasa. Kaya sa 200 pala.
Talagang Bukas. makakakain na. Pero Bukas ano, gulay ulit. 200, maghapon na sa amin. Pero ano po kami 5. Pinagpaplanuhan ko yung baling yun dyan. Ate Mayan, hello mga O kaya- friends, hello. Kuya Benji, hello. Kaya ano? Gabi. Line. Gabi siguro. Ulam namin tinapa, talong, balaw. Ay, sarap nun. yan. Kaso hindi na kami Kuya Tinapa. Roque, balaw. Tapang mo na mo. Wait lang muna. Sarap. Yan ang mga paborito ko noon. Nung di pa ako nagkaka-allergy. Hindi ko lang alam. Gusto nga magpa-check up kung bakit ganyan. Minsan, alikabok, kumakatik agad yung katawan ko. Namumulat pati. Mumulat lalo sa simento. Simula lang nung nag-construction ako. Tapos pag nakakain na ako ng mga yun nga, balaw, mga alamang, tapos tinapa, kumakato yung katawan ko. Hindi ko alam kung bakit. Pati hipon. Kamatala yung hipon. Gusto niyan, nilalaga lang yun. Yung kalok. Kulo lang, pakuluan yung ngayon. Yung sumasakit yung tiyan ko, tapos nakangati. Naman ko kung bakit. Kaya, yan, si Teres yun. Kasi nakakantok yung si Teres. Sobrang nakakantok pala yun. May allergy. Oh, may allergy. Samantala, yung ginagawa ko pa niyan dati yung tawagin dito bulinaw. Yung tuyo, pipirituin ko muna yung tuyo, yung bulinaw. Pag naprito ko na yun, yung natitirang mantika, ilalagay ko yung kanin. Parang ilun ko sa isasangag. Tapos may suka sa usawan. Ay, naku. Ayan, yung sa 200 pesos, ito pa yung natira namin. O, Mamayang gabi yan. mamayang gabi. Hapunan na po May sukang namin. sa usawan. Mas marami pa nakakain. Tapos yung balaw. Kuya Rocky, ginagawa ko yan. Yung ipatong lang sa sinaing. Steam lang sa kanin. Balaw, tapos pagpatong mo sa sinaing, lagyan mo rin siya ng kalamansi, sili. Wow! Ito po, hanggang hapunan na namin. Sa halagang Sobrang 200. Mahalo yan. I-mix mo. Sobrang sarap talaga. My brother, ayun po. Nagutom ako sa ulam ni paring hindi. Tipid lang po yan. Kami nga, base turo lang. Alog basang ako, friends. Ano ulam mo, friends? Ano ulam mo at mayang? May takit manit makisulang. Wait lang. Ano ulam natin dyan sa baras? Pumapasok talaga yung langaw dito. Yung screen kasi dito, pinutulak ng mga bata. Buwak-buwak na. Galing sa likod yan, pagbukas ko sa Wak-wak na. kanina. Pagbukas ko kanina. Yung kanin ko sa Saan galing to? Tira kanin. Saan? Doon sa Hello. Anong baliktad ka? Patay. Huwag lumusot din, ganun din. Dito. may takip yan eh. Tibay. Ano tibay? Wala. Ako lang nasunod. Yun lang. Bro, really, pumasok lang ako, exit ka na sabi ni Kuya Bailey. Relyebo yarn. Turo nga, bumili lang si Ate Mayang ng ulam. Ay, isip ko. May time din talagang katulad niyan. Pag busy Pag talaga. mga biglaan, tapos Pag pag busy. busy ka Ay, nga, sorry po, sorry. ako nga minsan pag yung kapos ng oras, Sorry po, bumibili. nagalaw. Pero bihira akong bumili Pag ng nandito ka. Oo. Pero pag ako lang, minsan nakakabili din talaga ako ng ng ulam na Kaso, yun nga, mahina ang kain kasi pag binibili lang yung ulam. Hmm. Ay, sige ako. Mahal na rin pati yung bilihin ngayon. Dito tatanggalin ko. Pag nandito, puro luto ako kasi mas nakakatipid. Pag bibili kasi, tulad niyan, yung takal ng gulay dito sa amin na, 20 na, Yung iba 25 na. 25 o 30. 40 na nga pag may sahog. Yung gulay, pag may prito,
40. O ilan kami? Ako, si Ami, si Janan. 5 tayo. 5. Siyempre bibili kami yan mga ano, tatlong order. Magkano na yun? Kung sa 25. 25 wala pang sa Oo. Ang ginagawa ko, nagluluto na lang ako, abot na gabi. Pero tinatry ko din naman sa luto. Kaso yung mga lutong katulad ng ginagawa ko, hindi ko talaga magawa. Hello guys! Pauwi pa lang kami ni Bong, sabi ni Ate Madi. Wala, yung plano ko na magbabalag ako maaga, hindi ako nakaalis. Napuyat ako dyan sa ano, nahuling magnanakaw ako. Napuyat ako, mag-alas 4 na ako nakatulog. Alanganin na. Pero pasalamat po ako na sa ibang bahay na lang yan nahuli. Dami pasalamat ko. Kaysa dito ko siya nahuli. Kasi kung dito yan natindahan ko talaga mahuli yan. Hindi ko alam kung ano mangyayari dyan eh. Ilang gabi na ako napupuyat yan. Pinagmamasdan ko yung galaw nila. Taga saan, friends? Taga dito lang din. Taga dito lang. Pero may kasama yan na ano eh. Kasi nung isang gabi nakita ko yan. Nandyan lang sila sa harap ng tindahan ko. Hinahayaan ko lang. May kasamang dayo eh. Pero kalapit barangay lang namin. Huminto na sila dyan sa ano, sa harap. Pero hinahayaan ko lang kasi di pa sila uma-action eh. Hinihintay ko silang pumasok mismo sa tindahan ko. Kasi pag nasa labas pa kasi may rason pa yan eh. Hinihintay ko silang pumasok talaga. Kasi yung ibang tindahan nito, binabaklas nila eh. Binabaklas o kaya binubuksan. Eh, lagi kong gising dito. Kaya nung nandyan nga ako sa barracks, lagi kong iniisip kumusta ka din sa tindahan. Kasi grabe na talaga yung nakawan dito. Kasi grabe na yung ano rin, yung bisyo. Talamak na yung bisyo dito. Kaya totoo lang talaga. Kaya natututo silang mag Meron pa ako CCTV dyan sa harap. Pero yung CCTV kasi niyan, wala rin kasi yung CCTV pag nakatakip yung mukha eh. Kaya mas maano talaga, mas maigi, bantayan talaga mismo ng tao. Pag tsatsagaan. Malalabas pa kasi. Yung tindahan nasa labas. Hindi pa masyadong manig sa loob. May ako, safety naman ako pag talagang pumasok sila, bago sila makapasok, kita ko na sila nasa taas ako. Sila sa baba. Ang ano ko lang kasi yung puhunan na yun, pinaghirapan. Tapos ano lang nila, yung mamadaliin lang nila. Bumili na nga yan dito nung mga nakaraang buwan. Bumili nung kasagsagan ng bagyo. Anong oras na run out? Pinatamaan ko. Sinabihan ko kasi nahuli na sila dati dun sa kabilang barangay. Sinabihan ko na, pinaringgan ko na. Subukan ka ako nila dito pumasok. Sigurado ka kung may kalalagyan. Umalis sila. Tapos nung kasagsagan ng vlog, tanghali daw nandyan, nakatambay sabi namin. Yung tindahan ko, kahit dito kami sa loob, nakikita ko yung tindahan. Kahit walang bantay dyan. Kita namin. Kita sa labas, hindi kayo kita sa loob. Hindi kami makita dito sa loob, pero sila kita namin dyan sa labas. Tanghali, ganyan. Ganito, yan, tanaw ko yan. Kami din nila makita kasi yung sliding. Hindi nila makita sa loob. Kaya sabi ko sa kanya, pag ganyan, hayaan mo lang, papusokin mo. Wag mo lang sitayin pag nasa labas, papusokin mo. Yun nga yung mali ko eh. Nandun na sa pintuan eh. Hindi ko hindi ko niya pumasok.
Ewan ko kung ano desisyon nila niya kasi minor eh. Baka surrender yan sa ano, DSWD. Kasi hindi lang yan ngayon nahuli. Maraming beses na. Maraming beses na. Baka lagpasan po na. Nagkakain. Ilang beses na yung pumasok sa mga ano. Kaya yung salamat ako na sa ibang bahay nga nahuli, hindi dito sa akin. Kasi sigurado talaga makukulong ako. Yung talaga masasabi ko dyan. Pag dito ko talaga mahuli yan, maaktuhan ko, sigurado kulong talaga ako. Kasi hindi ko papayagan yan na ano. Ang hirap Basta ang rason ko lang, kung rason ko dyan, nasa loob ng property. Nasa loob, trespassing yan. Kaya di ko sila sinasaway. Pag nasa labas pa lang sila, hinahayaan ko lang, tinitingnan ko lang nakamasid ako. Yung hinihintay ko, pag pumasok na sila, pag may sinira na sila sa dingding o kaya nabuksan nila yung ano. Kasi yung may katabi ko dito na ano, may katabi kong tindahan. Yan lang katabi. Yan nga, konkreto pa yan, parang mahirap pasukin yan. Laki ng padlock. Pero napasok pa rin. Mga hollow blocks pa, yung ano, konkreto talaga. Oo. Tapos yung, basta hirap talaga pasukin yan. Yung padlock napakalaki, dalawa. Yung may-ari niya, sundalo pa. Kabrad ko siya. Kaya mag-anak nila amin. Pero pinasok pa rin yan, magkano yung nakuha nila. Pero nakita sa CCTV naman, wala, di rin makilala. Nakit yung mukha, pinatay pa yung ilaw, wala. Hindi rin naplakahan. Kasi yung CCTV malabo. Gabi. Kako, kaya hinihintay ko, kako isusunod niya itong tindahan. Kasi yung tindahan ko talaga, napakabilis pasukin niya. Kasi plywood lang. Yung ano yung mga Oo, plywood. kahit ganituin lang, sinubukan ko na nga eh. Kasi di ko pa ginagalaw kasi may plano yung kapatid niya na magpapabakod. Eh, sabi ko, bakit naman yung tindahan na may bakod, tapos nasa loob yung tindahan. Kaya balak ko niyan, halimbawa ang bakod dito, yan na rin yung pinakang pader ng ano, ng tindahan. Nasa labas pa rin. Iyan ko sa ano. Hindi pa tayo makapag- Kaya di ko inaasikaso yung tindahan na yan. Pero mas lalaki siya, mas lalapan. Kasi sasabay ko yan sa bakod. Para mas matibay. Para yung bibili, di na papasok sa git, nasa labas pa rin. Kasi pangit yung bibili, papasok sa git. May plano sila kasi. Malang magkabiglaan na gano'n, sana yung pagpapakayos mo. Tapos plano ko na rin yan na ano, i-slab na para kung nagbabagyo, hindi na maglipat-lipat ng mga paninda. Kasi yero yan eh. Temporary lang naman yung tindahan na yan, pero sinabi ko sa kanila, kung papayag sila, i-ano ko na para maganda rin ang design ng bahay. Magpapaalam pa rin tayo kasi hindi sa atin. Kung bagay yung tindahan, ibabagay ko sa ano ng bahay para hindi pangit tingnan. Kunti lang naman yan na isdam. Pag-anoan ko ng budget. Magpapayag yung manalo. Oh. Dito friend, lahat ng pumapasok na nagtitinda ng dito sa compound ng nasisit na nature. Inayaan lang nila na i-ID pag wala siyang... Oo. Diyan kasi, dyan kasi sa ano, kasi ano yan, compound nila eh. Pag may pumapasok talaga doon, kasi walang labasan naman eh. Pwede kasi dito ating mayaan eh. Kung baga yung tao, Highway talaga. lusot-lusot lang. Lusot-lusot. Walang curfew dito. Nagkaroon lang ng curfew dito nung ano eh, pandemic. Hindi magkaka-curfew dito kasi highway. Really? Kaya mahirap mo yan. Kaya yung tindahan ko, di ko nilalagyan ng gaano, yung hindi ko kinukumpleto ng gusto. Kasi may mga tao mapagsamantala. Ang batas pati, kahit magnanakaw yan, pag madisgrasya mo, kulong ka pa rin. Kaya kung ano, wala.
pinag-iisipan ko masyado kung anong mangyayari sa kanila. Hello sa 9 viewers. Kaya yung isa din yan sa dahilan kung bakit ka sana yung uwi. Siguro naging pagdabi-dabi daw may sumisilip-silip sa tindahan namin tapos gabi daw umalis. Siya tabi na kami. Tabi na kami. Nanaginip na suya kung ba sumisilip sa tindahan nila. Kaya din, di ba? Yun din yung dahilan kaya panay uwi ka din. Yung mga nakaraang Kaya pag sa baras, pag wala naman ako ini-edit na, pumupunta ko na umuwi ako. Kahit mga, pag doon ako sa baras, mas gusto kong umuwi ako ng mga alanganin sa oras eh. Para mabulaga sila. Kasi yung tao dito, palatandaan nila. Ang palatandaan nila pag wala ako dito, yung motor. Yung motor yung palatandaan nila. kita kasi yung motor sa labas eh. Dati, nung nararamdaman ko talaga alas binabalik-balikan na nila, nagpapadlak ako, dyan ako sa loob ng tindahan. Ako, ipadlak mo ako, dyan ako sa loob, dyan ako natulog. Tapos yun na, may naramdaman na may tao na papalapit na. Naramdaman kasi nila na gumalaw ako dun sa loob. Alam mo yung ginawa? Sinipa yung dingding. Nabay tumakbo. Hinihintay ko silang pumasok eh. Pero nasa loob na ako ng tindahan. Hinihintay ko silang pumasok sa tindahan nila. Naramdaman nila na may tao. Mga tamad. Mga tamad nga. Di lumalaban sa patas. Lalo na ngayon maraming nagnanakaw pag ganito. Marami pa yan. Christmas. Lalo pag na yan, pag yung April. Taghirap talaga yung Grabe na kasi yung dalayan ng bisyo. Yung bisyo talaga yung wala naman silang trabaho, tapos may bisyo ka. Kaya makakaisip silang magnakaw. Makabili lang ng bisyo nila. Kilala ka, aking mahal. Hindi ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Ikaw ang panaginip ko. Dahil yung mga yung binta namin na papel dito sa bagnet laging nasa loob. Yung mga barya nasa tindahan. Dito lang lagi. Saka yung sigarilyo kasi mapuhunan yun. Dito sa kwarto namin yung sigarilyo. Kasi yung isang pakete ng sigarilyo magkano? May higit 1,000. 1 yung isang pakete niya. Eh pag bumili ko ng sigarilyo, maramihan. Minsan nagkakalaga ng 10k yung sigarilyo, 5k. Kaya nandyan sa kwarto namin kasi pag nadampot yan, yari na yung buwan. Live kayo mamaya gabi pa rin dito. Hindi ko lang po alam kung siguro po habang nagpupuyat kami. Kasi hindi lang yan isang magnanakaw eh.
kwarto. Saraduhan yung pintuan. Ano po 6 viewers? Siguro ano? Kasi kanina pa yung live natin, alos 2 oras na eh. Mag-charge muna ako. Matingnan mo nga kung ilang percent na. Tapos ito yung hugasan ko pa. Baka magla-live din si Ate Margie. Tanong mo. Oo. Charge muna ako pa rin Jason kung in na lang ako mamayang gabi pag naka-live kayo. Sige po, sige po. Opo, mag-ano na rin po ako Kuya Romel. Baka mag-live din si Ate Margie. Ate Margie, magla-live ka po. Para si Ate Margie naman mag-live. Tapos mamaya baka may puntahan kami. Makakapag-ano din ako. Makapag-edit, may upload. Tapos upload ko rin yung ano ngayon. Edit ko rin yung pagluto nitong munggo para kahit papano may mga upload ako. Para hindi ko mapabayaan yung channel ko. Tulog muna. Kain pa ako sabi ni Gary. Mating naman ilang kasi ba? Tapos i-out mo na rin. Nag-bye-bye ka na sa kanila. Opo, mag-ano na muna ako? 26. 26%. Tulog muna. Mag-out muna po ako. Salamat po Kuya Benji, Kuya Rene, Kuya Romel, Si Kuya Billy nandito. Si Ate Ate Mayang. Mayang, Ate Margie. Ate Margie. Sino pa? Si... Kuya Billy, Kuya Rocky. Sige po sa inyong lahat. Si Kuya Bern. Sila Kuya Bern. Kuya Ruben. Mama Maria J. Ma'am Maria J. Thank you po sa pag-tune in nyo. Thank you po sa pag-tune in. Kuya Jesus. Si Kuya Jesus. Yun. Sino pa ba? Sorry po. May Kuya naman. Ruben Libuon. Ayan. Thank you. Thank you sa pag-tune in nyo. Thank you sa pag-tune in, Kuya Hailey. Boy. At siyempre sa mga silent viewers natin. Opo. Thank you po sa inyo lahat. Awesome. Yan, mag-charge muna at mag-i-edit din ako. Tulog manok. Tulog Si Kuya- manok. Kuya Ate Benji. Margie, live ka po. Live ka na, Ate Margie. Sana. Sige na. Approve ka na, Ate Thank Margie. you. Thank you po sa inyo lahat. Thank you po sa Hindi masayang pumasok ganito. si Ate Cherry. Nag-silent viewers siya. Sigurado yun. Oo, kasi Oo. ibubuli na naman ni Kuya Benji. Kaya nagpapahinga yun. Oo. Ayan. Bye-bye. Love you, love you, love you, love you all. Thank you so much po. Thank you, thank you, thank Thank you. you. Bye-bye. See you on the next one. Thank you. Bye.